What's up mga kabugay? So ngayon magluluto ulit tayo at walaan nyo kung ano. Tada! Nilagang baboy! Ito naantay natin. So, syempre, kapag magluluto tayo, hugasan muna natin ang lahat-lahat, diba? Hugasan natin pati ang ating mga konsensya. Ayan. So, maglalaga tayo ng baboy. Siguraduhin hinugasan nyo yan at papakuluan natin yarn. Ayan. Maapoy. Maapoy-apoy siya, Jai. So, pagkatapos nyan, ihanda ang mga gulay. Hugasan din natin, Jai. Yarn ng pechay. At takluban natin kapag ating pinakuluan. Tada! Ang bilis, no? Siyempre, shortcut tayo, Jai. Ayan. So, kumukulo na siya. So, ihalo ang pamintang buo. O, para sa mga paminta dyan, hindi pa naglaladlad. Isunod ang patatas. Ayan. So, hindi ko sasabihin yung sikreto. Kung sikreto nga, yung makulit, ha? Hindi ko share, no? Ano kahilo? Kagaya na sa una kong video. Ang akin ay akin lang. So, ayan ulit ang apoy. Pakuluan ulit natin. Ayan. Bantayan. Bantayan ang mga jowa mo, Jai. Ah, jowa lang pala. Hindi pala mga... So, ayan. Ihalo ang gulay sa bandang huli para hindi agad malantay. Ayan na ang pechay. Sariwang-sariwang pechay. Huwag nyo nang intindihin kung paano ko yung ginatay-tutay. Okay? So, laman siyan din yarn. So, pagkatapos na, yan, taklevarn. Kumukulo na ulit at yarn, paghaluin. Yan, inulit ko lang ba, Jai? Sige, ikaw na mag-adjust. Total, Google ka naman, di ba, Jai? Okay. Yan, so, bahala ka na kung anong panghalo mo, pampasarap, pampagayuma, dyan sa iyong bisita. Wala akong pake. So, yarn. Basta style ko yan. Walang pakalaman dry. Taran! Ayan na ang ating nilagang baboy. Yum, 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 yum. Masarap yan. Masarap yan. So, salamat mga kabugay. I'll see you again. Bye!